Palaya. Oh, may yellow tayo. Ito na yung ating ampalaya ngayon. Look what she's having there. Wow. So, welcome back to my channel, syempre. So, on this video, guys, what we're going to do is to harvest our tomatoes and our ampalaya. So, the first thing we're going to harvest is our ampalaya kasi medyo konti lang. So, after our ampalaya is pupunta tayo dun sa ating tomatoes. Okay. Ito na siya. Marami na siyang bunga. Ayan, kukunin natin yung mga bunga na yan. At ito, yun oh. May yellow na siya. Kukunin na natin yan kasi ready na for seeds. I think it's having mosquitoes. So, ito kukunin na natin to. Kasi medyo na ano na siya oh, sa init siguro. Saka ito. Pwede na siya for seeds, diba? Yellow na. Guys, nanghihinayang akong kunin yung mga ampalaya. Nakakaiyak. Kasi gusto ko siyang pagguwangin. Oh, don't climb it there, Mimi. Oh, look, nasa naman ito. Kita niyo ba doon? Look at that. You climb the buoy. It's a monkey cup. Look at him. Hindi muna. Oh, se pääsee tulee kuluttaa nytkin Tarzan. Miming. Tawang ko sa iyo eh. Tingnan ko kulit ng pusa ko, guys. Ang haba niya. Parang ayoko siyang kunin. Ito ang lalaki. Pwede na ba natin kunin to? Sayang. Pero nag-ano pa siya, guys. Still have ano itong mga ano ba yung flowers. So mag ano pa siya talaga. Mag-group pa siya. Ang dami pa eh. Miming, duti dahil siya, Miming. Kunin na lang natin to kasi medyo ano na siya. So bali ito lang yung ating harvest. O diba? Ito Miming, duti dahil siya. 5, 8. Mahaba ang lalaki. Aray. Ay. Yuko na. Palaya. Oh, may yellow tayo. Ito na yung ating ampalaya ngayon. So next guys, punta na tayo dun sa ating tomatoes. Yan. Kita niyo yan oh. Diba? Ang dami. Tingnan niyo yan. Oh, diba? Ang laog. See how many times we harvested already, guys. It's not only one time. I think we harvested already 5 times, but still we have a lot of tomatoes. So do I have mga 15 rows? I think I did. So, yan. Diba? May distance talaga siya kasi yung asawa ko for comfort na lang para sa kanya. Kasi hirap niyang makapasok. Yun. Ganda nito ah. Ganda nito ah. Look at that. Mayroon doon sa baba. Parang mga beels. Mga beels. Diba? Ang bilis niya mag-crack pag too much ripe na siya, kaya kailangan natin tanggalin.
mga cherries tomatoes. So ito yung ano, mostly I planted is cherries. Yeah. So, ang sarap niya, matamis tamis. Okay darling, no problem. Thank you. Thank you for the water. So, I think this one we could not finish tonight kasi dark na. Tomorrow morning I continue harvesting guys. So we'll see you then tomorrow. Tomorrow. So guys, ito. Kukunin na natin to. Malaki. Ito, yes. Kasi bukas uulan. Kapag di natin kukunin to, talagang magka-crack siya. So yung ganyan, okay lang yan. Marami nang na-harvest natin. Isang panggana na oh. Grabe. Dami nating kamatis. O diba? Basta magsipag lang guys, may ma-harvest. Diba? Yan. Gawin nating tomato sauce. So ito. Kasi hinog na lahat, pwede natin tanggalin ng ganyan. O diba? Hindi natin makuha yan lahat guys kasi may ano pa siya oh. Iba kalahati. Ibang ano yun. Yun na nga eh. Mayroon pa siyang green. So, isa-isahin lang natin. Ito na lang. Oh. Naman na isa-isa. Aray ko. Isa-isa na lang. Isa-isa. Isa-isa lang. Aray ko. Ang dami natin ito. Ito. Ang saya man-harvest ng ganito, diba? Kasama pang iring. Don't bite me ha. The cat. Itu ay fakut aku lo. Hey. Fisika. Kuryawa. Yes. It's already one galyata is ligyan. Oi, mama. We still have a lot. Make bouillon. So, cut it.
Got it. Got it. My boy, donkey. Mo diha mga inday, mga dudong. Ang dami kamates. Tomato for sale. Ang dami. So guys, gabi na. So, pupunuin ko lang isang plangga ay yung isang balde. Tapos uwi na kami. Meron pa, marami pa tayong ma-harvest. Na yung ating ikalawang yung balde puno na talaga. So, ito na yung isang balde natin. Time check, it's 8:37. So, na guys, gabi na, madilim na. Look at that. So, narinig nyo naman siguro kung ano yung tumutunog ngayon. Sarap pakinggan, no? Ito yung aking best friend lagi. Hindi talaga siya alis, guys, unless hindi ako uwi. So, ito, tingnan mo, yan ang ayaw ko. Na antayin siya masyadong hinog. Kasi, magka-crack siya, guys, lalo na pag umuulan. Look what she's having there. Wow. It's heavy. Oh, mama. Yeah, I really love this tomato. Cherries. Super. Yeah. So you can bring it home. Okay. I'll do. Okay. Okay pa. Pa. Pa, people. So,